Jersey number 10. Tumatakbo na ang mga bata. Nice hit. Umukol na ng suwala. Jersey number 7, pass to jersey number 18. Pass to Bawi. Bawi. Umukol na ng si Bawi. Ngunit wala nagkakabigan ng bola. Nakuha ni kaibigan. Ibinigay. Kay jersey number 0. Pass to jersey number 5. Sa kanya, binalik ito ng rest. Nagkatabigan na. Nakuha ni jersey number 7. Niyakap na. Ubadin! Altuveros, first down. Jersey number 10. Jersey number 10. Pasa sa gilid. Shoot to guard. Jersey number 11. To jersey number 11. Hindi natin sa gilid. Ipinakul ng Rams. Ngunit wala na tabi. Ayan! Automatic! Jersey number 10. Pasal. Pinasalit sa lalo. Grabe ng violation. Ang ganda na pasal. Yung tira lang ng ibabagay siya. Grabe. Pass to jersey number 5. Sinasakay kay Biro. Grabe yung violation na rin. Puro grabe yung tinatawag ng referee. Jersey number 10. Nagpapadala jersey number 10. Pasal. Pinasasayo. Outside. White ball tayo. Mabilis ang laro. Walang masyadong violation. Jersey number 5. Pass to jersey number 0. Jersey number 2. Pass to jersey number 5. Sabihin na, sabihin mo, binalita mo iniwala na takip ni jersey number 10, jersey number 10, nakalip ni jersey number 12. White ball. Noni! Pasok! Pasok! Talaksak ni! Pasok! Ulo ka! Jersey number 0, pass to jersey number 5, pagpukal naman sa gilid. Ngunit wala, ako ni jersey number 10. Jersey number 10, nagpamadala jersey number 10. Jersey number 10, bumiyahe. Rebound. Ano ang pilipin niya? De Leon. First personal foul, first team foul, De Leon. Okay na, boss. Naisunod na, naikata na. Jersey number 10. Dazu. Ba't ganun yung jersey number po dito? 1,000 baso. Jersey number 5. Jersey number 5. Pass to jersey number 0. Nagana ba kasama? Ang ganda na pagkakabagsak. Wala. Nakuha ni jersey number 7. Jersey number 7. Pass to jersey number 10. Jersey number 10. Dazo. Pass to Bawi. Easy to boys by Bawi. Bawi. Easy basket. Ulot, Cisco! Jersey number 4. Pass to jersey number 5. Back to jersey number 4. Jersey number 4. Nagtatangka. Pinasok. Tinitig. Wala na. Nakuha mo jersey number 1. Sino naman ang pinasok ni Bawi. Ngunit wala na. Nakuha mo jersey number 5. Jersey number 4, nagmamadali jersey number 4. Nakakit ni jersey number 28, nagmamadali binigay jersey number 10, jersey number 28 again. Wala pa din. Nakuha ni jersey number 28. Wala din violation. White ball. Pinapay pa dito eh. Wait. Kuha daw. Sabi namang manguha. Ayan na. Ang nakapink. Nice ni. Yan, si Nino. Yan! Parang ba din eh. Sabi mo, tanda na yan.
Parang patingin! Oo, tangin ang dalawa yun. Jersey number 10. Side step. Pinukay na ang bola. May bola pa rin nasa Copa Bortega. Los Baños. First foul, 17 foul. Tangin mo sa buwan. Napakain kong pinapay pa kaya sasabihan mo ang labas muna yung black. Jersey number 0. Nililag mo na bola. Nakalagay Bravo! ang jersey number 13. Inabot ka na sa akin. Inabot! Ito Judy. Wala naman ako sinabi. Ngunit wala. Nagtatabi lang. Bumat. Jersey number 10. Jersey number 10. Pasu sa gilid. Titira. 2, 3. 3 points. Three points ang ginawa. Abra. Pasu. Bumati. Bumitaw ng dress. Binibala na kuwain. Jepo, ikaw! Jersey number 13. Ibigay kay Los Baños. Ulaw! Taga Los Baños yan. Ay pangalan yan. Jersey number 3. Jersey number 30. Pasu. Jersey number 13. Jersey number 13. Pasu. Los Baños. Los Baños! Bangki! Oh! Wala pa rin. Ger! Ger! Jersey number 7. Jersey number 7. Kasama natin jersey number 7. Jersey number 2. Jersey number 13. Hey! Jersey number 13. Naritola, napapasigaw ko rin. Grabe sigawan ng mga tao doon. Hiragap! Eh, bigay! Jersey number 13. Pasto kasiguran. Kasiguran. Kumagalang dos. Kenyo! Kasiguran. Turbo yun eh, si Pare. Jersey number 10. Jersey number 10. Herod! Oh. Ito shoot. Foul. Jersey number 30. Kasubi. First foul. Warning for penalty. Wala ang unang buslan. Jersey number 27. Paano yan? Ano, Jay? Wala. Ayan na. Pangalawang pagbubuslo. Bakla mo po! Oo na, tabi sa oma. Tabi sa oma. Jersey number 20. Tira to! Pass to jersey number 8. Control ang press. Paliwan. Jersey number 27. Nagawang din jersey number 27. Pass to jersey number 10. Uy, Trobi! Easy basket by jersey number 10. Putang Trobi mo yun. Rabel! Tuwag-tuwa ang mga girls. Girls, kalma lang kayo. Susan lang yan. Jersey number 30. Jersey number 30. Pass to jersey number 30. Pass to Los Baños again. Ano Los Baños again? Wala talaga Los Baños. Let's go! Ako ni jersey number 30. Nagkaroon din ng bola. Nakakabit ng jersey number 7. Nagkaroon ng jersey number 7. Nandilipat yata jersey number 7. Galing. Kontak pa ng loose ball, jersey number 30, Kasubi. Penalty tayo, Kasubi, second personal foul. Bonus throw na lang yan, sabi natin referee. Bonus throw. Sayo, Gab!
Ayan na. Jose number 18. Pass to Jose number 30. Los Baños again. Los Baños. Pass to Jose number 30. Bumbuhol sa press. Ngunit wala nagkatapig na ng bola ng kayang Jose number 4. Pass to Godwin. Jose number 13. Kaliway. Kinaliwe. Asis. Jose number 10. Jose number 10. Foul. Kaya nila pa. Who's foul? Jersey number 13, Asis. First foul. Penalty tayo. Penalty tayo. Penalty tayo. Atid sa inyo na Ilocos Impanada. First basket ng free throw. Second free throw. Another shoot. Parang Jersey number 18, kasiguran. Kasiguran. Bilangkol. Isinisigaw na ang pangalan mo. Red. Jersey number 10. Jersey number 10. Jersey number 10 ang tayo. Natapik ang bola. Nawari Jersey number 30. Passing Jersey number 8. Wala lang na bola. Umuulan rin. Technical. Starting Jersey number 27. Warning. Maglaro lang na. Itatawag naman niya kung mayroong violation. Same ball tayo. Same ball, same ball. Jersey number 13. Itinasa ko Jersey number 7. Laging violation Jersey number 13. Kasi ito yung high for the first quarter. Tatlo na ang ball po, kaibigan. Pangalawang pagpuduslo. Shoot. Jersey number 13. Jersey number 13. Ugugol. Jersey number 8. Jersey number 8. Ibinigay ko Los Baños. Los Baños. Wala pa din nagtatabi ka na. Los Baños. Pass to Jersey number 13. Pass to Jersey number 8. Ugugol ng Perez. Ngunit wala. Bola nyo, bola nyo! Uy! Uy, bola nyo, bola nyo! Para sa kaligtasan niya. Jersey number 4. Jersey number 4. Kumunod wala. Ako si Jersey number 17. Balik ka, kaibigan. Hindi kayo pwede magpunta kasi putin sila. Baka mapasahan ka. Balik mo na, balik mo na. Anak mo na sa ibang jersey. Para hindi malito, baka mapasahan. Allah! Napano siya. Nangyari? Pwede shoot. Jersey number 15. 5 to shoot. Jersey number 4. Jersey number 4. Pupukol ng 3. Minitiala. Jersey number 4. Wala pa rin. Natatabi ka na kala mo mga tumabalo ng Texas. Ang party. Nako. Inuwala mo wala. Jersey
Jersey number 10. Uzal. Tikayo, jersey number 4. First foul by Tikayo. First team foul. Jersey number 15. 14 to shoot. 10 to shoot. Nagpapati ka na. Jersey number 10. Wala, nagkatabi ka pa rin. Ngayon, jersey number 5, jersey number 5, nagayon ka rin si jersey number 5, jersey number 5, side step, foul. First foul. First team foul. Dalawang shoot. Bawat po matulog dito mga kaibigan. Kami pinakikisuno. Hindi po tayo pwede matulog dito. Uy! Galing! Jersey number 4 side step again. Wala pa rin nakuha ni Bobelga. Bobelga. Jersey number 4. Pass to jersey number 5. Jersey number 5. Behind the back. Jersey number 4. Follow through. Wala pa rin ang tatabigan. Nagtatabigan pa rin. Jersey number 10. Jersey number 10. Jersey number 10. Sa kanya pa rin, jersey number 10. Kanya pa rin, ibigay sa gilid. Pinukulang rin. Wala. Uzal. Bobelga. Let's go, E! Oh, tap! Oh, tap! Second personal foul by Tagueras. Second team foul. Ito na, kulit. Pangalawang pangpulos lang. Aliso ka. Sabi ko yun, aliso ang utok yun. Jersey number 4. Pass to jersey number 9. Pass to jersey number 4. Pupukol ng red. Nagtalo na sila. Nakulit bumati. Pupukol ng red. Uy, naka 3 Sabi, points na. ang matres pumera mo. 10 points yun ah. Lahat panalo. Jersey number 10. Jersey number 10. Hindi na namamahan. Kaya pa ng bola. Jersey number 4. Pass to jersey number 15. Jersey number 15. Coverage yun. Blocking foul. Jersey number 5. Kawin niyo din. Jimbo. Jersey number 10. Jersey number 10. Sana yan! Bangsa pa mo yung bangsa pa. Emre! Lumabay pa sa gilid. Bumukula na rin. Sumunod wala. Rizal. Alcoberos. Tatlo ka na, Alcoberos. Ang put mo din eh, tumakalbog eh. Buka lang yan. Bowie. First foul, Bowie. Second personal foul. Jersey number 4. Jersey number 5. Jersey number 5. Sa ilalim. Ibinigay kay kaibigan.